Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is a very special episode dahil as of the making of this video, meron na po akong lagpas 1,000 subscribers. So congratulations to me and thank you very much sa inyong pagsuporta at tuloy-tuloy na pagsusubscribe at paglalike at pag-share at pag-watch ng aking mga videos. Dahil sa inyo, nakalagpas na po tayo ng 1,000 subscribers and makakaasa po kayo na patuloy po tayong gagawa ng mga baking videos and other videos na ma-enjoy ninyong panoorin. And to celebrate my 1,000 subscriber achievement as promised on my previous vlogs, gagawa na po tayo finally ng cake ngayon. Pero dahil sobrang busy ko at sobrang busy ng karamihan sa atin na nanonood ng video na ito, for those of you na gustong mag-bake ng cake at wala masyadong ingredients sa bahay or nagmamadali or gusto niyo ng mabilisan na paraan ng pag-bake ng cake, ipapakita ko sa inyo kung gaano kabilis at gaano kadali makagawa ng isang chocolate cake gamit ang very popular brand which is Magnolia Devil's Food Cake. Pag ginamit nyo po itong cake mix na ito, hindi nyo na kailangan ng napakaraming ingredients. Kailangan nyo na lang ng cake mix at dadagdagan nyo na lang siya ng 3 ingredients. Ano-ano ang mga ingredients na ito? Kailangan nyo na lamang i-add ang tubig, itlog, at mantika. 3 lang po ang i-add nyo sa ingredients. Makakagawa na po kayo ng sobrang sarap at sobrang moist at sobrang chocolatey food cake mix. Papakita ko sa inyo kung paano mangyayari yan. And without further ado, sisimulan na po natin ang ating pag-bake ng Devil's Food Cake Mix. Okay, so bubuksan na po muna natin ang ating Magnolia Devil's Food Cake. Ang isang pakete po nito ay nagkakalaman ng 500 grams ng Devil's Food Cake Mix. Bubuhos ko sa aking mixing bowl. I-add ko na po ang ating egg. 3 pirasong egg po ito, which is equivalent to 150 grams. This is 1 cup of water, which is equivalent to about 240 grams. And the next would be our oil. This is 1/2 cup of oil, and this is equivalent to 104 grams. Now, kung gusto niyo na more buttery feel or mas masarap, pwede kayong gumamit ng melted butter. I-mix na po natin ang ating mga ingredients. Magsa-start po ako sa low speed para lang ma-incorporate or ma-hydrate yung ating dry mix. Gagamit po ako ng electric mixer na in-unbox ko sa aking previous vlog. Pero kung wala naman po kayong hand mixer, pwede rin naman kayong gumamit ng wire whisk. Pero mas maganda kasi na electric mixer ang ating gagamitin dahil po mag-i-incorporate po tayo ng air sa ating pong cake na siya naman magkakapagbigay ng volume sa ating cake. Okay? So, let's mix it at speed 1 first. This ingredient incorporation at speed 1 mixing is just taking you about 1 minute to fulfill. So, 1 minute lang po natin siyang i-mix at speed number 1. Once na-mix na po natin at speed number 1 for 1 minute, isi-shift po natin sa setting number 4 or speed number 2 para mas ma-incorporate natin ng maigi ang ating air sa ating butter. Mixing at speed number 2 or speed number 4 here sa electric mixer na gamit ko would actually take about 2.5 minutes. So, i-mix na po natin siya at speed number 2 for 2.5 minutes. Okay, so after 2.5 minutes, isi-shift natin to speed number 1 again, yung ating electric mixer. Kasi mixing at medium speed for 2.5 minutes incorporated a lot of air bubbles, pero malalaki yung air bubbles na na-incorporate natin sa ating butter. Kailangan natin siyang kaliitin, kaya isi-shift natin yung speed nito sa low speed or speed number 1 para mas mapaliit natin at mas maging pino yung air cells sa ating cake. This will just take 30 seconds. So that's basically it. Magiging ganito na itsura ng inyong cake batter. Sobrang smooth and flowy, pero hindi masyadong thick. At nagkaroon na rin siya ng konting volume. At iti-transfer ko na ngayon itong ating cake batter sa ating prepared pans. This is a 6-inch round pan na nilagyan ko ng wax paper sa ilalim. At hahatiin ko lang yung ating batter into 2 equal portions dahil i-divide ko siya sa 2 pan. Okay. So, ipo-pour ko lang yan.
Pagka na-divide na siya equally into 2 portions, ready na siya for baking at 180 degrees Celsius for 35 to 40 minutes. So bago ako nagsimulang mag-mix kanina, pinreheat ko na yung oven ko sa likod at 180 and now completely preheated na siya, so pwede na natin isalang itong dalawang cakes natin. Alright, so after 45 minutes of baking, ito na ang ating cakes. Actually, these cakes have been sitting here for about an hour now and they've been cooling for about an hour. So, ang gagawin ko ngayon is idedepan ko na sila and then I'm going to cut yung dome shape area niya para maging flat siya, para pag naglagay tayo mamaya ng frosting, pantay silang dalawa. After ko i-cut, papalamigin ko muna ulit sila sa ref para mag-set ng todo yung cake natin. While that is cooling, gagawa tayo ng chocolate ganache natin. Na siya naman gagawin natin frosting and topping. So, naripan ko na yung dalawang cakes and then I'm going to place it inside the refrigerator for it to further set and to cool. And while doing that, bumababa sa hagdan. And habang nag-cool siya, ay gagawa na tayo ng chocolate ganache. Ba naman yan? Gagawa na tayo ng ating chocolate ganache na siyang gagamitin nating filling and topping sa ating devil's food cake. At sobrang dali lang gawin itong chocolate ganache na ituturo ko sa inyo dahil kailangan lang ito ng dalawang ingredients. First ay ang ating chocolates and second ay ang ating whipping cream. Itong chocolate ganache na ituturo ko sa inyong recipe ay magpa-follow ng 2:1 ratio. Ibig sabihin, kung meron akong 500 grams ng chocolates, magdadagdag ako ng 250 grams ng whipping cream at paghahaluin ko sila para makabuo ng isang stable and smooth chocolate ganache. So, ang una kong gagawin ay initin ko muna ang aking whipping cream until maging boiling siya. Tapos ay ipopour ko siya sa aking chocolates na nasa isang bowl. Tapos ay hahaluin ko siya hanggang sa matunaw yung tsokolate at maghalo sila ng whipping cream. After nun, ay papalamigin ko siya for about 5 to 10 minutes at ready na ako para sa next step. Yan. So ready na ang ating freshly made ganache and sobrang smooth niya and medyo flowy pa siya ngayon pero thick na rin siya kasi ang ginamit ko dito ay high stability whipping cream. Ngayon, gumawa rin ako ng ganache kahapon or actually kagabi and this has been sitting at room temperature for 6 hours now and kung makikita nyo, hindi siya ganun ka-flowy. This is perfect for piping and also for finishing sa ating cake. Pag winip natin siya using electric hand mixer, ang magiging kulay niya instead of dark chocolate ay magiging lighter brown ang kulay niya. So start na natin whip ating chocolate ganache. Alright, so our cake has already set. I've taken it out of the freezer. I've taken it out of the refrigerator. And also, lumamig na rin ang ating chocolate ganache na freshly made. So here comes the messy part. Ilalagyan na natin siya ng filling and itatop na natin siya with ating chocolate ganache. Now, disclaimer lang po, hindi po talaga ako nag-cake and hindi ako magaling. First time ko actually gagawin to sa bahay na mag-bake ng cake and magpa-frost and magtatop ng cake. Sa work po, nag-bake po ako ng cakes pero just for evaluation, hindi ko po siya sineset up at hindi ko po siya tinedecorate at ngayon lang po talaga ako gagawa ng fully decorated cake because I love you, my subscribers. So this is for you guys. So I hope you enjoy it. And kung may mali man akong gagawin, wala na akong kayong pakialam. Kaya joke lang. So let's get started. So, para sa inyo mga baguhang bakers na gustong mag-bake rin ng cake sa bahay, I suggest that you invest on a cake round turntable, yung umiikot na gano'n. Kasi yun talaga yung makakapagbigay sa inyo ng easier way for you to design your cake. Make sure lang na pantay yung pagkakalagay ninyo ng chocolate ganache filling para pag in-slice nyo yung cake, makikita nyo pantay na pantay siya at evenly distributed yung ating filling. Importante rin na meron kayong offset spatula kagaya nito
dahil mas mapapantay ninyo yung inyong mga filling and yung pagde-design nyo ng inyong cake. Okay, so once you're done filling your cake, ipapatong nyo na yung second layer dun sa first layer. At huwag kayong mag-alala, malinis yung kamay ko dahil nagugas ako. Okay. Perfect! Right, so the next thing that I'm going to do is lalagyan ko na siya ng frosting and papantayin ko lang siya using my offset spatula and of course, ng aking dough divider. Pagaganunin ko siya dyan. Okay? Kinakabahan ako, hindi ako marunong. First time kong gagawin to, Lord. Help me. So parang yung ginawa niyo lang din kanina, nag-feel lang din kayo. Alam mo talaga gumagawa ng cake. Okay. Yan. So, mas maganda kung may turntable kayo ng cake kasi ginaganon-ganon nyo lang yan. At dahil wala nga akong turntable, dahil mahirap lang ako, bahala na si Batman. Basta ganyan lang yan, tapos papakinisin nyo lang yan dyan. Hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko. Mapapaganda ko to, promise. Wala naman kayong tiwala. Magtiwala lang kayo sa akin, mapapaganda ko to. Oh, ganda. Tapos na po ang ating cake. Joke lang. So this is the moment of truth. Lalagyan ko na ng ganache yung ibabaw. Hindi ko alam kung magiging successful. So good luck. And syempre dahil medyo messy yung gilid ng ating cake, lalagyan ko rin siya ng pipe dito. Hindi ko alam kung magiging maganda pero bahala na.